Ang videong ito ay naglalaman ng pawangkatang isip lamang. Ang mga pangalan, lugar at eksena na ginamit ay walang katotohanan. Ang anumang pagkakatulad ay hindi sinasadya at nagkataon lamang. Papan! Papati ng puti namin! Mas lakas tibigatan! Taba na kagami ng palit! Nagtatakam na kapaligan ka pa! Pinapipintas mo marita, maganda ka mga Louis Vuitton. Isang aldaw. Damang ano na tricycle. Asawa te abroad. Baka naman daling-aling! Dagiti, chismosa, tirabi, take four! Nakapayaw mo, dagiti kumali ko na, nagbayag dan. Dami ko matichismis mo ko. Ay, kumali kay Tuya! Wala po, tirabi mare. Nakapayaw na, magkasita lang nga to, gaw na. Kung mare, pagkwati baboy mi ko pigili, pagsimpami ko mamaring. At Man, nakamutoy, panang nakamutoy mabila, eh. pagkaroon, day tahanan na. Mare. Ito ko kumampalang mare. Ay, lapo! Bon mare, ang mga magical bujili ko dati balay, nagtaktakaw ti balot ba ajay? Ay, lapo! May paiso! Oo, na di tatuan di ba? Ang manlang Nakita ko di aja agar ala di kuribuk me. Nakapo, aguri nga Ito ko nakitanya mare. Mamanok garot, agino, Wow. isok at nag. Nung namakmasil mo si kamare, di ko na. What? Dati tibing na tikas-kasi na na. Hora, brabe, mangmangod, kumadagingin, ngiwa, yo! Nakapagod ka mo, Lucia! Nakakasurag ni Gusmareng, tabakadagdagan ko may palaban na makinilakay ko kay Doksol naman lang ta. Dati kong punang Nangod ko tabuas na Sumagat dab ako. Kabanglo! Isang tukay head and shoulder. kayo gaya tayo paraan. Ay, ako. Muna pare. Nga po. Na? Nga istapya. Pintaso ni. Nakagawin kanina ako. Ang mo. Taalis dun to na nga, kaya ko Kaya ko nila. Kayo man. Mapanagsaka, manday talakay munlos. Kasi kagami, itong bata mo, dikan aram kanya mo, tagdan ko tilakay mo. Madikon. Dakol ajay ne. Ang taktakaw ka na titlo, kuripot ka, damari. Dati nadamag Sa mano. Online class ka na. Nawan! Si kayo ang Wow. na problema. Ang pagatang mata iPhone 11 dyan anak. Nagbaanang kayo. Nay, pagkakinukong taka, apekto bog ti kwarta ti dito. Kamo pa-wifi kami ka no. Kumasapol ko mo Mahante. Chiti Mila. Magamot ka na di anak ko nga kwansi agabukan at urmok. Pamulaka, sanda na. Nen, kung ang sinod ka, ang palawd, ang padaya, awan ti mabiro ka makwarta. Nagita, Wala po. Sakay doon o dagita. Ay di tadi ubing. Tagaming COVID ko. paiso tako na pare. Paiso. At nang kaso kan sa alamig ka. Tik ka mo mare. Baga dami ka COVID mo. Dati nagupur ti rabi eh. Nalakayos inuman daw. Nagupur ka. Na, ako baka marin ng haprang ng nag. Ay burda kami. Kinaimas mo kami matulog. Baka madamate dudugsulan nyo nila kayo pinupunta Ay, kayo. di ba nagtukay di buto di lakay. Nagtagargar mo di buto. Kasano mo ti Jarmo na itutulog na mare. Atan. Kasi, mangagda ka dyan na ayos ka. Makatulagi daw ubing makaturo. Habang to gila kay mo na kasati ulo ni mare. Sugak pa kami. Umlay ka pa. Umlay, di ba utunan eh. Umlay ti buto no kasati ulo. Ay, nakita ni rabi eh. Hindi naman pare. Lumabas naman na ni Maria Kinikwa. Kasakay da. Mo ni Pongdo. Kadagkasawan. Kadagkasawan. Amo na ka asawa ni Marian. Amo na muna pa. Ay, ako. Kasano nga ro doon? Nati madamag kanya. Basta nagpigsa ti kwata. Pinanurbo. Nala ko na ka. Utang mare. Kung kuna na mo ni Maria ang ti lalaki, na ambut sa di lalaki. Anak ka sa asawa mare. Ay, Mare! Dahil ambut ni Baka kalilikod na lang na ambot. Kung sa mo na ambut. Wow, baka kakaingas na. Nga, kaya nga na ambut ko kinakamimas ni dami na ambut ni Ay, Sumagay sa kamare. Awan nila ako darabi. Umyan, di kong kuman.
sumatata na bambanno. Nagpadanong? Wow, nagpadanong kitalong. Ay Mare, nalista ka mong gayam di ayuda. Namun mare, edi ko Na. pangko ina pa di nagalista mare. Gasan Wala. mo marot Murag mare abewan nagan ko. Na. Kasinsing ko ni kapitan ko na. Surat tak mare dan. Di ba nangangat manok ini kada? Ano pa kami napalistan? Pwede baga kasinsing ko ni kapitan ko na. Ngum siya Mare, ang ngay listan. Lista. Agad ibon na ka na. Ala. Papada kayon, ah. Minsan. Agad ibon na ka na. Pagpapada kayon ako ini kada tinagamit na bagada kano dati sa nga itarami nga talon. Na? Kaya ako. Kaya makita talon lang nila kayo mo. Wow. Kaya ako talon ba ko ajay, damadamba. Kaya ako. Gamba. Amuyo ko. Di ka ruba mi agmanuga. Na kaya mo. Parang hindi apa na si Kaga. Ni kwa. Wow, dadyan magpadala. Ah, ano? Likwa. Color green. Wow, Kaya ako. Yan ano ka po? Lima basta tayo balay mi katay biga. Ko. Napang gimatang tikwa. Na, punos ko. Adi cycling na barito yun. Hindi nga ako cycling tas ato di pigir-pigir nan sa Yawan. Wala kita Wala ako. Abo yung TikTok na. Wan, amo di anak ko parang mo pa na bubuy na di TikTok na. Sa gista na na. Kaso na gista Kuha na gamin ni Mare. Kasi nung batang ang muto di Ah, Mare. bakuna. Ano alam nila kay mo. Pati nila kay ko bubuyan sa amot to. Ang boy at sa bali nga posisyon. Baga lang harot, igalok ko tukol na. Hay Marek. Hay Ajay Marek. Ang galok ko dito Boy tukol na, baba lang boy harot. at posisyon tarami din yun to dajay. Bade aji babae nga manugang ni Kuwati buybuyaon na nakita din. Pangmasan na ang araw. Tagimasan da Mare, yung problema lang ti batog yung kinabang si Takanalyo, Mare. Agaling asa. Galing nga sa tapigiri. Din kala na daldal sa tapigiri yo. Sebog kami nga Gire. Nakudo Ni Kuwati gilda, kwa ang kalnga. Kwa Ninong. Nang kalninong. Di ba na kamang dalang ito'y agijay? Handa ba lang isa ko? Kabawal tikas jay. Handa ba lang isa ko ti Kuwana? Na kamang dalang ko nakakaya jay da. Kaya ako. Barangay mo, Mare. Barangay mo. Si Dapoy ti makaungat. Nay ako. Si Dapoy ti Dahil magbaka ko Marek. Baka pa perwisyo dan, Mare. Apo. Nang kumaray, may matidalan yun na. Agyaman kami mut aning kapitan tanalagip na mo teste dalami nga pa si Tama kay ikaw ang mataba. Magna kami tiko. Kaslamay. Tahan lang tama. At tapay tuldanan na. Tahan lang tanga pagay ayusa mo ti babo ni Ninong ito'y mga dalam mo. Wow, nagmamo na dapat tikwana. Titi tuldanan sa Baray! matulidlo. Na kami ti baray. Nakapinansin ni Mare. Oo, hindi namang pinansin ni Mari ko. Wow. Slabber mo, Mare. Inablaban na mo tin. Nakita yo. Buwan, Mare. Sa bali nga kayo coat. Basta damdama. Basta iba damdama. Ikayang ko. Ibadam mo. Ibadang ikayang ko damdama mare. Ikato lang Siya mo. alis na Ini katan lang mare. Na madalaga na nilakay ko tatay Mare. Tagin inauna. Itutudo na bitim, Mare. Sa bali, adayin, Mare. Kami bayat mare. Damdam, Yang totoo bilang Mare. Mare. Kamu sa amin pinagtugusto ti malawas. Masarunak talaga, Mare, kasi nagtumarti bayag ride na minsan ang mutog. Nay, ako sumo lang mo ah. Pero sanan, Mare. Apa. Ako ipa-check up. Ay apo Diyos ko, bagbara Yung kanya. tidalam mining kita nyo nagmayat mo talaga. Kasayahan ka. Kasayahan. Kasagad-sagadan to, makano tanadalo. Pangalala ko pa. Aming nakanalyo, ipaayos mo pa ba? Tamo latang ako ani. Nga paglaylay sa buhat. Kagawag ka gawin maminsanon. Wow. Tumaray ka. Na tumaray ko. So katak to aming nga kagawa. Wan mare ibukos na ka, ado kami nga pare bukos mo, ado kami nga chismosa. Ay, Ay, yun ako. to. Agkwanak talaga. Kung kumaray ko, lumabain ni ko, hindi ko baka mamisa na ang buto. Wan, Mare, siya magkarod. Agbati ka pala ang tama, dumati adad na tibaga mo sa tutungtungan Ay, tayo. naman na niya, tan Mare. Ay ako. Dati chismis. Isumot lang nga yan, tanan na nagawit ang uyo. Nakita na kami sa hotel. No! Bago nagaway. Manila. Ay, bago na gawin Nagpunta ito. abroad, diba? Ay, ang nagdiretso ta Manila. Apo. Mga nagdaritso. Wala po, Ay, babaga pa niya yun. Ang nagdiretso na gawin. Kanya ka kung kinuha na dyan, nagilako. Iloy ka man ka mag-CR. Ay, CR. Shower. Natin na ako na. Mare, sa bali, nagpagawon, Mare, may paparangkay tayo. Nabayad na gayam ajayo. Nabayad na. Kaya taga Manila. Kung ko na lang ang G, asawa na nga ang boat. Hanaam mo. Wala po. Kasi ka man ni Maring Takwa. Ko, Grabe, dumatawan. do.
Ang Nya kita ka. gumaramping at gayam ni Amdi. Kamuyo ko tanak ko naknuha mo amo mareng. Himo man sa apay di box na mare ta ibagan. Ay, word, adi, nagigilangan na nga pagpagaan. Muna. Umuna gaya. Muna nga naga. Ling na garos na Imo. Danalat sa nga. Wala dito plero ni Jay na naroon na lang sawi. Kinan anak na mareng amo mo tabi ka nakakamo. Ay, bagbagan ang ala. Kung kaya naman, adi kabit di asawa na. Init ka, anaan mo. Adin sa kang isig game ka taga Manila at ang mare. Wan, ajay. Nababag kanya. Say, Adapang kanta kang bagbagi na sing. Subit lang ba? Hanang bubagbagan ka sa mare. Imbaga na nga awit, imbaga na nga flight na May 17 ide. Ngamti flight na ide. Nasapsapang mo di May 17. Tagayam nakita ta di Manila di kabit na. Isa mo lang gam tagwarwaras idi karuba. Na, pagkalako kanya. Kung lang mangita Kung kuna para na sa pa agad idi, ko. kung kuna na pa idahang ko isuksukat ni ambot kung kuna. Ang ganda hamid na. Marami ko rin tayo abro. Tirupa na. Inosente, ngumti, ugali na. Nagaton, Nagaton. aba, garot aba, Nagagatong to, kina ni Ambet, muyo lang. Sabali nga rin naman. Sabali ni kumarin tayo ang gusto nga. Kumariyo. Sumangsango lang sa nako. Ay, uwan. Kung natin ang tanong. Amo lamang sa dilak. Bye-bye ang relax na. Ikaw Amo pa, aksil ka tayo Pagsil ka tamar. tayo ng mare. Kung ka pumupudaw ka mo tayo ni mare. Pumupudaw Abon. ka, Abon ang tamari, abon. Fresh feeling, fresh sa ata ni Ma. Nubigat, dati barbaro nga brochure ko. Ano Nya. brochure ko nubigat. Adyo man matumar mareng. Matumar. Ay, Mari. Oo, matumar ang papapudaw Uri ka ka ba. Aji man pampasimpati suso Mare. Mayat aji lipstick na Pati si kanima. Kasusong na eh. Apo, pababang paste. Lalang ka nga na lungsok pa itasuso mo. Kamu anyo kasak-kasak. Adyo man, Kamulan naman ni ko ato kasta naman na ay apo. Adamang pagragragsakan na Ay, aron dito kilikwa, mare tayo nga ang date. Nakatutak Dumawat ko di kasi aji ka anakan na inimutan na titakwa to bliron. Ay, Mari, Balasing, bumagay pa balasing. Mari. Yung pa na nga. Rupa kami Kaya di ba ibaga lang rin nga kita man karulong ko di na kita. No, wow, nakita ka dyan. Di ba Uy, ka napo. Mababay na pa ito nakabang lumare. Kasi naglabay di jay. Pagpatalapis sa sakit din dyan na bangluna. Uy, Yon, Mare. at order ka mga men. Abon natin ni abon. Nakadanon ka pa di Norte Santissima. Kita nyo abon na ito yung dress ko abon. Uy, nalas. Kung ako yung Sa di man ta mare ta kung ano Reyna na ko itatay gisting sika. Awa mo ano man iti piyesta tayo. Ay, Nakubit, nakubit. ako bed gamin mare. Awa ano, adi pampatara kami nga pato jay. Awan ati mga nga bisita. Itlugin ba di pa yung Jaya? Wow. Alwada pagtakaw jagan arab kinita. Alwadang jagan araw Okay na, sinasamot to kasi binilang ko di na minsan ajay 50 ti lug na. Kumano na Mano, Mari. kurang na. Tra 30. Wala po kinang na pa Dinainti. No. Liningtada na. Baka nairaman na dahil aral. Naglangser. Ne, mare. Sumula ta jili ko dada nagukisan ti itlog. Ada nakita kay di mare mapang kumagaram kanya nung nagatras sa dagom ng itlog iba kay itod na dadya. Ay, Isa ba ba katilin-linta ang tatirabi asahin Mare. Pabarangay ko, pabarangay ko. Sawag taki kang Pabarangay ko, para pabarangay ko. Mare. Na nangang kayo titakaw. Yun, Ayapo. ako, Diyos ko pakawan ka. Dapat. Naman na. Talaga sikat ko, ipabiga mo kumamot. Wow, Diyos ko, sabi sarap ni bigyan Mare, niyo, sabi Mare. ni. Nangato sa tibulan. Ay, ka rodan. Mapangkupay ipasemento at iniji ko. Kurang nakakagiri. Ang ure nila Agawid na mo daw. Sila ibuto na Ay, dyan. gawin na mo tan masapa kami sa kami. Kami, mare. Baka agagatal dilakay ko. Wow. Di ka lagbain. Di ka lagbain, di pa nga ay lazy dati si Bakwa nga. Nila kayo mo. Wow. Kaya po talon ba ko adyan, damadamba. Kaya po. Kat mo mapay lang.